Hi, hello mga bay. Kumusta kayong lahat? Sa mga bago pa dito, hello sa inyo lahat. Welcome dito sa aking channel. Ayan, ituturo ko po sa inyo ngayon ang kung paano po mag-premiere ng inyong mga video. Ayan, diretso na to, wala nang paligoy-ligoy pa. Paano mag-premiere? Okay, punta po tayo sa gallery nyo, dun sa mga videos. Yan, nasa na ba yung nadugtong ko? Kasi dinugtong-dugtong ko. Dahil puro maiiksi. Asa na yon? Asa na yon? Sandali lang mga baya. Hanapin ko. Ito yata yon ito. Okay, ito. Yung lumabas kami kasama si Inday Ngabil. Ayan. Mamili kayo ng video na gusto nyong i-post. Tapos, depende yun Depende yun sa inyong mga cellphone. Dito kasi sa akin, kailangan kong pindutin yung video. Tapos, send ko. Send. Parang magsisend lang ng pera. YouTube. Ayan. Pag mag-premiere po tayo, kailangan po natin i-upload muna. Upload. Private. Lagay nyo po private. Private or unlisted. Ay, okay lang yan. Parehas lang yan. Private or unlisted. Ayan, okay. Naka-private na po ang video. Lagyan ng title. Okay, let's see title. Nagkita na naman kami. Ni Inday Ngabil. Plus, walang plus kasi nang extra job ako dito. Plus extra job. Nang extra job ako, abangan nyo. Ayan na title. Hey, paano ba mawala ito? Paano ba mawala yan? Ay, paano ba mawala to? Nagkita na naman kami ni Inday Ngabil plus extra job. Description. Lagay natin. Friendship. Goal. Ayan. Friendship goal. Sabay magbayad ng mga bills. Ay nako. Ang laking problema ng keypad na to. Sabay magbayad ng mga bills. Mga bills. Di ba? Nasaan na ako? Hey, alis ka na. Ay nako. Ayan, umalis na. Nagkita na naman kami ni Inday Ngabil plus extra job ko. Lagyan ko ng ko. Mamaya ko na i-edit yung title. Okay, yan na yon. Upload na natin. Naka-private. Kailangan po naka-private. Private tuloy. Upload na natin. Ayan, hintayin natin. After 5 years, hintayin natin mga kapatid. Ayan. Post muna natin. Post. So, ayan mga bay. Nakikita nyo po. This video is ready to be watched. So, ayan. Okay, pupunta na tayo ngayon dun sa ating YouTube Analytics. Punta tayo sa YouTube Analytics natin mga bay. Type nyo lang sa Google. Asa na si Google? Google. Asa na ba yun? My goodness. Esprikitik. Walastik kumpumitik. So, ito mga bay, nandito na tayo sa, pag-type nyo sa Google, type nyo YouTube Analytics. Tapos, ito na yung lalabas, Channel Monetization. Okay, dito sa gilid, meron pong mga icon dito. Ayan, dito sa left side, merong profile mo. Tapos, ito, dashboard, sunod, tapos video. Tapos, ayan, playlist. Tapos, ito, yung kung ano yan. Ito, mga comment. Ito, $sign. Ayan. Okay, dito, ang pindutin nyo po ay yung itong video icon. Ayan. Video icon.
ayan, nandito na yung in-upload mo sa YouTube na naka-private. Ayan, visibility, private, monetization off. Oh, dito ka pipindot, dito. Ayan, dito sa may pencil icon, yan may lapis. Katabi ng video mo, ayan. Ayan ang pindutin mo, yung lapis. Oh, so nandito na tayo. Maliit na ba to? Na-zoom in na ba to? So, ayan. Ito na po yung video, mga bay. Ayan, thumbnail, palitan natin. Tapos, dito kayo sa private. Pindutin yung private. Merong naka-private. Tapos, magpindot kayo ng schedule. Kung kailan nyo gusto schedule. Ay, Bisaya, day. Kung kailan nyo pwede siyang schedule. Ayan po, mamili kayo dito. Mamili kayo ng date. Ano ba ngayon? July. Ano ba ngayon? July 4 ngayon, no? Ah, hindi. Ano ba ngayon? July. Huwebes ngayon, July 2. Ay, nako, nangyari sa akin. Huwebes ba ngayon? Martes ngayon. Martes. Ay, naku, day. So, July. Nangyari sa calendar. Ano ba ngayon? Hindi ko alam. Anong petsa ngayon? Tingnan nga natin sa screen. Hala, July 7 na pala. July 7? Ay, Diyos ko po, Rude. So, palagay natin, i-upload natin ng July 8. Ayan, July 8. Nasaan na ba? Malis ka muna. Ang gulo naman itong ano. Oh, bakit yun ang lalabas? July, dapat yung schedule ng calendar. Malis ka dyan. Wala akong isusulat. Ayan po. Na, July 24. July 8. Tapos, mamili kayo ng oras. Yung oras na lang, yung malapit na lang sa live ko. Para ano. O kaya, palagay natin na, ano, kailan ba? Anong oras? Palagay na lang natin, alas 2. Hindi. Dito tayo. Alas 4. Alas 4 tayo. Alas 4. Tapos pindutin mo lang yung done. Done. Tapos save mo lang. Save. Tapos yun. Okay na yun. Naka-schedule na to. Scheduled. Scheduled na yun, mga bay. Check natin, ha. Dito sa ano ko. Saan ba makita yun? Sandali, balik tayo dun sa ano, YouTube. Balik tayo sa YouTube ko, ha? Saan na yung YouTube ko? Ayan. Ayan na yun. Naka-schedule na yan for tomorrow. Subukan nga natin. Tingnan natin. Ano nakalagay sa ano? Ano ba nakalagay scheduled? Oo, basta yun na yun, mga bay. Yun na yun. Schedule na yun, mga bay. Bukas yun, abangan nyo bukas ng alas 4 ng hapon. Ayun. Tapos yun lang. Sana may natutunan kayo dito sa aking tutorial. Welcome kayo dito sa Inday Kabkab, dito sa bahay ko. At kung gusto nyong magpa-member, pa-member na kayo para legal yung mga link na ibababa ninyo. Bawat live ko. May live po ako from Monday to Saturday po. Alas 8 ng gabi, Philippines time. Ayan, welcome po kayong lahat, mga kapatid.
Yan, ito na yung mga live ko. Maraming salamat po sa inyong suporta. Yan, Diyos ko, ang iksi ng mga live ko, no? Kasi hindi maubusan ng kwento, dahil. Ayan, maraming salamat po. At hanggang dito na lang ako. Sana ay nakatulong ako sa inyo kung paano mag-premiere ng video. Thank you so